Good day, everyone. We are now in our Chapter 3. Chapter 3 is entitled Competitor Analysis. Introduction. In today's increasingly competitive market, it is no longer enough to understand customers for a firm to succeed. Firm must pay close attention to their competition. They need to constantly compare their products, prices, channels, and promotional effort with their close competitor to identify areas of competitive advantage and disadvantage. So sinasabi dito na hindi lang dapat ikaw naka-focus sa mga customers mo, dapat din bigyan mo ng pansin ang iyong mga kalaban. Okay, yung mga negosyo or mga product na katulad ng iyong business at katulad ng iyong produkto. Firm must be forward-looking and identify both their current and potential competitors, gather information, and operate a market information system to monitor competitors' moves and market trend. Ignoring or underestimating the threat posed by potential competitor and focusing only on current competitor is often referred to as competitor myopia. This term was coined by Theodore Levitt to describe situation in which firms fail to recognize the full scope of their business. Competitor myopia can drive firms out of business. So ano sinasabi ni Levitt dito? So bilang negosyante, dapat daw hindi ka lang nakafocus sa current competition, kundi pati sa potential competitor mo. So ano bang pagkakaiba ng current sa potential? Yung current, ito yung mga existing business firm na kasabay mong nagnenegosyo or talagang mahigpit mo ng kalaban. Yung potential competitors, ito yung mga papasok pa lang ng mga negosyante o papasok pa lang mga products sa market. So dapat daw bigyan mo ng focus yung dalawang competitors na yan, both current and potential. Kasi pag nag-focus ka lang kay current, baka later on, magulantang ka at maunahan ka talaga ng mga potential competitors without you knowing it, nalulugi ka na o naunahan ka na ng mga kalaban mo. Okay? Number 2, competitor analysis defined. So bilang negosyante, kailangan daw ang stand mo both offensive and defensive. So parang basketball, gagamitin mo yung dalawang strategy na yan. So kailangan mo gagamitin yung offensive strategy, allows the firms to more quickly exploit opportunities and capitalize on strength. Pag offensive strategy, unahan mo yung kalaban mo or mas mabilis kang kikilos kesa dun sa mga kalaban mo. Defensive naman, ito naman, gagawin mo naman ito to counter the threat posed by rival firms seeking to exploit the firm's own weaknesses. Okay? Ito naman, kung naunahan ka na ng kalaban mo, dapat gagawa ka ng paraan in such a way na hindi ka talaga maiiwan o hindi ka masyadong maapektuhan ng kanilang mga strategy. So, dedepensahan mo yung iyong kumpanya. Okay? Under defensive strategy. Next, number 3, identifying current and potential competitor. Tulad ng binanggit ko kanina, anong difference ng current sa potential competitor? Yung current, ito yung mga existing business firms. Yung potential, ito yung mga papasok pa lang. Next, under the industry-based analysis, industry is defined as a group of firms whose product and services are close substitute of each other. Industries are primarily classified according to the number of sellers involved and the degree of product differentiation. Okay? Industry or the same industriya. Kunwari, sa larangan ng kape. So, ang daming brand dyan ng kape. So, industry of coffee, industry of milk, under industry-based analysis, or industry of alcohol or disinfectant, okay, or sanitizer. So, under industry-based analysis. Next, we have the market-based analysis. Ito naman nakafocus sa market. So, ano ba yung market na yan? Ito yung mga target customers mo or target market na sinasabi. Ang market-based analysis ay nakafocus on how to satisfy the same customer need. Okay ba? For example, dalawa tayong magkalaban. Dalawa tayong kumpanya na mahigpit na magkalaban, pero pareho tayo ng target market. Okay? For example, ang product natin ay parehong whitening soap. Kinikater natin yung product natin, ang target market talaga natin ay mga women or babae. Okay? So, dapat tayong dalawa, or kung ako yung competitor na lumalaban sa'yo, titingnan ko talaga kung ano yung gusto ng customer ko na masasatisfy siya. Okay?
So under the market-based analysis, para dito tayo magkatalo. Kasi sa tingin ko, mas maganda yung product ko, mas nabibigay ko yung satisfaction ng customer na hinahanap nila dun sa whitening soap over dun sa aking kalaban under market-based analysis. Okay? For example, another example, for example, in the coffee business, a company like Nestle envision as its direct competitor other companies that sells coffee. Okay? So, kumbaga kung coffee business yan, lahat na nagbebenta ng kape, magiging kalaban mo. Direct competitor mo sila, regardless of the brand. As long as coffee ang kanilang binibenta, then tayo yung tinatawag na competitor. Okay? Next, the range of current and potential competitor is broad on the basis of the degree of product substitution. For example, company can face brand competition, industry competition, form competition, and generic competition. So under current and potential. So saan tayo pwedeng maging magkalaban? So sa mga areang binanggit. So ilan? Brand, industry, product, generic. Okay? So under four areas of competition. Number 1 is the brand competition. Okay, kumbaga sa dami ng brands sa market, sino yung pinaka-immediate na talagang kapareho mo at talagang higpit mong kalaban? Okay, parang Jollibee, McDo. Example dito, Coca-Cola, Pepsi under the brand competition. Okay? Next, industry competition. Yan. Doon sa isa, sa brand competition, may particular brand kang minention or single out. Okay? Sa industry competition, lahat ng kapareho mo ng product regardless of the brand. So kung coffee yan, sa lahat ng brand ng coffee. Kung na rin, Nescafe, Great Taste, Copico, Sanmig, okay? Kung ano man yung mga brand ng coffee as long as pare-parehas ng kape. Okay? Industry competition. Or kung sa example naman ay sardinas, o kunwari brand competition, Mega at saka Ligo. Okay? So under the industry competition, lahat ng brand ng sardinas. Okay? 55, Mega, Unipack, ano man yung mga brand ng sardinas. As long as pare-pareho tayong sardinas under industry competition. Next, we have the product competition. Ito naman, the same product tayo. Okay? For example, kung kape yan, pareho tayong kape. Okay? Under product competition. Kung Jollibee, McDonald's tayo, pareho tayong fast food, ang ating product is almost the same. Okay? Kung ano yung set of product na meron kay Jollibee, meron din kay McDonald's. So under product competition. Nagko-compete tayo mainly on the product itself. Doon sa isa, sa brand, yung ating pangalan. Yung industry, yung industriya ng ating pagnenegosyo na kapareho natin. Dito naman sa product, meron tayong sinisingle out na particular business na the same product na meron tayo. Okay? Under product competition. O example niya dito, Coca-Cola would see all other carbonated beverages manufacturers as its competitor. So kanina si Coca-Cola, ang brand competition niya si Pepsi. Diba? So dito na, sa industry competition, basta lahat ng soft drinks or soda, lahat yon ay kalaban niya. Sa product competition, naging generalized na siya, lahat na nagbebenta ng beverages. Okay? So pati yung mga juice kasama na yan dyan. Okay? Next, under generic competition, eto na. Generic lahat na. Lahat ng halos kapareho mong produkto. Kung gagamitin ko yung kape kanina, so magiging sa generic competition, kasama na rin dito yung mga cereal drink sa umaga. Kasama na si Milo, si Ovaltine, si Nesvita, si Energen. Yan, under generic competition. Okay? Sabihin nun, hindi nilang kape ang kalaban ko, kundi lahat ng mga breakfast cereal or breakfast drink na iniinom ng tao. Kaya under generic competition. Okay? Next, number 4, you have competitor profiling. So, profile ang iyong competitor.
So, kumbaga, gagawa ka magkakaroon ka na ng comparison sa iyong mga kalaban. Saang area kayo magkapareho? Pareho ba kayo ng product, ng service, ng price, ng strategy, ng target market? Okay? So, titinan mo under competitor profiling. Sinasabi dito, the more one firm strategy resemble another firm strategy, the more the two firms compete. Ibig sabihin nun, kung mas marami tayong area na tayo ay almost the same or the same talaga, then tayo yung mahigpit na magkalaban. Okay? Kumbaga tayo, kasi in all aspect, halos pantay tayo, halos pareho tayo, so tayo yung kinoconsider na immediate competitor. Okay? Next, assessing market attractiveness. So, market attractiveness. So, tinitingnan dito yung market segment or target market mo. For example, kung magbebenta ba ako ng mga whitening soap, ang target market ko ay lalaki, di ba? Maganda kaya yung target market na pang lalaki kung whitening soap. Marami bang mga lalaki na vain na rin sa kanilang skin complexion or sa kanilang skin color, or much better kung i-offer ko tong whitening soap na to sa babae or sa women na target market compared dun sa lalaki na target market. Under market attractiveness. Saan mas attractive yung product, sa babae ba o sa lalaki? Under market attractiveness. According to Michael Porter, the attractiveness of a market or market segment is determined by the opportunities and threat posed by 5 key elements. So you have industry competitors, potential market entrants, availability of product substitute, buyer power, and suppliers power. Okay? Okay, next. Number 1, under industry competitor. So dito, saan tayo magkalaban? O yung industry. Pareho tayong industriya. An example dito sa paragraph na to ay Coke and Pepsi. So kung ako yung negosyante at papasok pa ako sa industriya ng soft drinks, di ba? So ano na ang chance ko pang kumita o makapag-compete doon sa dalawang malalaking kumpanya ng Coke at Pepsi? Sa under industry competitor. Sinasabi dito, under the industry competitor, the market or market segment is relatively unattractive if there are already a high number of strong or aggressive competitors. So kung marami na nga sila at medyo malalakas yung kumpanyang yan, so definitely yung industry ang gusto kong pasukin ay negative na. Hindi na ako masyadong kikita or mahihirapan lang ako. Okay? So dapat daw tingnan mo kung ano yung industriya na sa tingin mo hindi saturated at hindi ka mahihirapan makipag-compete. Okay? Next, potential entrants. Pag sinabi natin potential, ito yung mga maaring maging kalaban mo. Okay? Attractiveness of market or market segment varies according to the status of entry and exit barriers. So ito yung term na kailangan matandaan, entry and exit barriers. Yung pag sabi mo entry, yung pagpasok sa negosyo, okay? Mahirap ba ang pagpasok sa negosyong ito? Example ng entry barriers mo, yung permit, yung capital, technology, supplies, okay? Yung exit barriers, pag nagsara ka na, di ba, mabilis bang maka-exit sa larangan ng negosyong ito? Or malaki ang magiging lugi ko? Or kung kahit magsara ako at malugi, hindi naman ako masyadong maapektuhan. Okay, under entry and exit barrier. Example, kung small business lang yan, for example, magbebenta ka lang ng banana queue, definitely ang entry and exit barriers ay napakababa. Diba? Madaling makapasok, madaling makalabas. Kahit walang bumili ng banana queue mo, hindi ka naman masyadong ma-depress kung walang bumili ng banana queue mo. So, yung kapital ay mura lang, kunwari 200 lang. So, kung hindi mo siya nabenta maghapon, okay lang naman. Diba? So, wala kang masyadong worry kung ikaw ay malugi at walang bumili ng banana queue. Pero kung totoong negosyo yan at malaki ang puhunan mo, definitely, ito yung magiging problem mo. Okay? So, sinabi dito, pag high entry and low exit barriers, marami ba pumapasok sa ganitong larangan ng negosyo? Fewer firms can enter the industry. Bakit? Kasi nga, ang taas nung
entry level, mataas ang kapital. Okay ba? Mahirap makapasok, siguro maraming compliance sa mga permit, o kaya naman technology-wise, mahihirapan ka din. Pero kung malulugi man or magsasara ang iyong negosyo, hindi ka naman mahihirapan kasi mababa daw yung low exit barriers. Next, kung parehong high entry and high exit barriers, profit potential is high, and even though risk is higher, is underperforming firms fight for survival. It is a very attractive option. Okay ba? Ibig sabihin nun, mataas ang kapital at mataas din ang exit barriers. Ang business daw ay maganda kasi mas malaki ang kita sa ganitong larangan ng pagnenegosyo. Kaya lang, you have to fight for survival daw. Okay? Next, kung parehong low daw, yan, entry and exit barriers are both low, firms enter and exit the industry easily and profits are stable and low. Tulad nga na binanggit ko kanina, di ba, yung banana queue. So pareho mababa ang kanilang entry and exit barrier. So ang kita maliit din. Tapos ang pagkalugi halos maliit din or hindi mo masyadong mararamdaman kung hindi ka man nakabenta o nalugi man yung iyong negosyo. Okay? So the worst situation daw is when entry barriers are low and exit barriers are high. Mababa ang puhunan or mabilis makapasok pero ang pagkalugi ay mas malaki. Okay? So sa ganitong sitwasyon, parang mahihirapan ka talaga dito kasi hindi ka kumita ng malaki dyan. Kahit mababa yung puhunan mo pero yung paglabas or pag-exit doon sa negosyo ay mas malaki ang nawala. Okay? Next, you have product substitute. If there are many actual or potential substitute for the product, the market or market segment is not attractive because substitute limit both the price that can be charged for the product as well as the potential profit. So tingnan mo daw kung yung larangan ng negosyo papasukin mo ay marami ng substitute or kung wala yung product mo, maraming pwedeng ipalit, then mahihirapan ka din daw dyan. Kasi ang price mo hindi mo maitataas masyado kasi nga maraming substitute, okay? Tsaka maraming kalaban. For this reason, firm must monitor the prices of a substitute product. So tingnan mo kung gaano kababa yung substitute product na yon, di ba? Kasi pag mahal ang presyo mo, definitely ang consumer lilipat yan sa iba o sa kabila. So mas mahihirapan ka ngayon mabawi ang puhunan mo kung marami daw product substitute. Okay? Next, you have buyer's power. Ito yung bargaining power ng buyer. Ngayon, kung ang bargaining power ng mamimili ay malakas, definitely mahirapan ka din makipag-compete. Kasi bakit mataas ang bargaining power ng consumer? Kasi maraming product na pare-pareho, maraming pagpipilian, maraming choices ang consumer. So definitely, mas mataas ang power ng mamimili na sila ay makatawad. Okay, ito yung mga tiyangge. Di ba? Kung papasok ka sa pagbebenta ng mga sa tiyanggian, definitely yung possibility na kumita ng mas malaki ay mababa kasi nga kung itataas ko yung presyo ko, ang tendency ng consumer ay lilipat na lang sa iba kasi marami siyang pagpipilian. Okay? So dito nagmamalaki yung consumer kasi kung ayaw mo ibigay sa akin yung product mo, ayaw mo ibigay yung price ko, then lilipat ako sa iba. Okay? Next, dito naman, ang medyo nagmamalaki naman sa area na to ay yung supplier. Supplier's power, suppliers have increasing bargaining power. Okay? Kung ako yung manufacturer, ako yung negosyante, definitely meron akong supplier kung saan nanggagaling yung mga raw materials ko. So si supplier ko ngayon ang medyo mas mataas yung kanyang bargaining power. Kung ano yung presyong binigay niya sa akin, di ba, halos hindi na ako makatawad. Kasi kung hindi ko bibigay sa kanya yung presyo niya, pwede hindi na siya mag-supply sa akin. So pag hindi siya nag-supply sa akin, what will happen now? Definitely magkakaroon ng difference sa quality ng product, lalo na kung ang supplier ko or ang supplier ng raw materials ng particular business ko ay konti lang or iilan lang silang supplier. So kung kunwari tatlo lang silang supplier at hindi kami nagkasundo ni supplier A, ilipat ako kay B, di ba? So ganun din yan dahil tatlo lang sila, so pwedeng matataas ang kanilang presyo at mas lalo akong mahihirapan. Okay? Magkakaroon din ako ng problema in terms of
quality, ano pa, yung dami ng supplies, di ba? Kasi, lalo na kung si A na yung matagal kong partner, tapos kay B ako lilipat, baka hindi niya kaya i-sustain yung dami ng aking order, yung aking, yung regular order ko doon sa, kay supplier A. Di ba? Ewan ko nag-gets nyo ako. So, under supplier power and suppliers increasing bargaining power. Okay. Next, number 6, designing competitive strategy. The roles played by firm in an industry can be usefully classified into market leader, market challenger, market follower, or market nicher. A firm can gain further insights about its competitor and design more effective competitive strategy by identifying its role and that of its competitor. So, ilang role yan? O market leader, market challenger, market follower, or market nicher. So, dito daw, i-identify mo kung anong role mo at saka anong role ng competitor mo. Ikaw ba yung leader? Ikaw ba yung challenger? Ikaw ba yung follower? Or yung nicher ka lang? Okay? So, anong difference nila? Under the market leader, based on the word leader, siya yung nangunguna. Siya yung nagdo-dominate. Dominant market share. Siya yung kilala. Siya yung pinakamatagal na sa larangan ng negosyong ito. Siya yung matatag na kumpanya. Okay? Under market leader. Siyempre, ito yung malalaking corporation na kilala mo. Aside from sa binanggit, Procter & Gamble, Coca-Cola, McDonald's, you have Unilever, Nestle, or San Miguel. Leaders want to continue being the #1 firm in their industry. Their typical approach is to expand total market, protect their current market share, and grow their market share. Okay ba? So, kung bilang market leader ka nga, dapat siya protektahan mo yung tinatawag market share. Kaya yung mga existing malalaking korporasyon, di ba? Nakikita mo kahit sila yung #1 product, hindi sila nagpapabaya in terms of promotion, saka product development at innovation ng kanilang product. Kasi that's the only way para ma-maintain nila yung pagiging leader nila sa market. Next, under ni market leader, we have expanding the total market. Okay? Market leaders normally gain the most when the total market expands. The key strategies used to expand the market include attracting new users, identifying new uses for their product, and or inducing current customer to use more of their product. Ito ginagawa talaga yan ng mga negosyante. Number 1, to attract new users. Kung may existing product ka na, gagawa ka ngayon ng technique or strategy in such a way na magkakaroon ng panibagong user yung product mo. Tulad ng baby oil. Diba? Baby oil, alam natin na pang baby. Diba? Pero dahil because of the advertising na ginawa nila noong unang panahon na hindi lang, ang baby oil na hindi lang pang baby. So, pwede na siyang gamitin ni any member of the family, na tatay, o kaya ni nanay, ni ate. Diba? So, attract new users. Okay? O kaya yung example, yung shampoo ng pangkabayo. Diba? So, hindi na lang kabayo ang gumagamit niyan. So, pwede rin siyang gamitin sa buhok ng tao. Okay? So, dalawa na. Pwede sa hayop, pwede sa tao. Next, identify new uses ng product. Example ng new uses, di ba kung mapapansin mo, ang mga karamihan ng mga product, lalo na yung mga gatas, yung mga condensed milk, yung mga evaporated milk, tapos yung mga creamer, o kaya yung mga, ang tawag dito, yung mga whipped cream, na tinatawag, di ba? Meron silang mga recipe sa likod ng kanilang label, di ba? Bakit naglalagay ng recipe? Kasi that is additional or another use of the product. For example, kung evaporated milk yan, normally ginagamit lang yan sa pagluluto, paggawa ng sopas. But because of the recipe, pwede rin pala siyang gamitin sa cake, diba? Sa gelatin or another use. Or kaya baking soda. Dati ang baking soda, ginagamit siya sa pagkain. Ngayon, pwede na siyang gamitin as deodorizer. Okay? So, another uses of the product. Next, number 3, to induce current customer to use more of its product. Ito, hinihikayat tayong
ng negosyante o ng business na gamitin na mas madalas yung kanilang product or mas marami, diba, yung kanilang product. Kaya minsan may mga, lalo yung mga cream sa mukha, yung mga whitening cream na ginagamit. For best result, use morning and night. So gamitin mo ng 2 beses sa loob ng isang araw. Diba? Mag-toothbrush 3 times a day. Okay? Para magamit mo ng mas marami yung product. Para mas maubos. Diba? Pag naubos yun, bibili ka ulit. Okay? So under number 3. Okay? Next is defending market share. To defend its market share, the best strategy for a leader is to continuously innovate its product, its customer service, and distribution system. So tulad nga ng binanggit ko, yung mga leading corporations sa bansang Pilipinas, bakit sila nagiging number 1 pa rin, di ba? Or matagal na sila sa business kasi continuously they innovate and offer new product in the market. Okay, ni-improve lagi nila yung product nila. At the same time, yung customer service, tsaka yung distribution nila, mas malawak or naging nationwide yung kanilang distribution. Okay? Next, expanding market share. Para lumawak ang market share mo, kailangan daw mag-improve ang iyong profitability. Diba? By increasing their market share. Ibig sabihin, dapat mas malaki ang iyong kita. So, paano mag-improve ang iyong profitability? Definitely, maraming method. Diba? Yung mga pinag-aaralan na natin. So, ito yung mga paraan para mas kumita ng malaki ang isang kumpanya. Definitely, pag kumita siya ng mas malaki, lumalaki din yung tinatawag niyang market share. Next, we have the market challenger. Kung ako yung negosyante na nakikipag-compete sa ibang mga negosyante, then ang tawag sa akin ay challenger. Firms that trails the market leader can either a market challenger or a market follower. So, anong difference ng dalawa? So, ng dalawang ito, madidiscuss yan mamaya. Ang market challenger daw aggressively tries to expand its market share by attacking the leader, other similar firms, or smaller competitors. Okay? So, kung ako yung challenger, talagang sasabayan kita. Okay? Kung anong ginagawa mo, sasabayan kita. So, meron daw mga different method ang isang challenger para makipag-compete doon sa mga tinatawag nating market leader. So, ito yung mga method na pwedeng gamitin. You have the frontal attack, flank attack, encirclement, bypass, and the guerrilla warfare. Okay? Under the frontal attack, the challenger matches the competitor's marketing mix. In general, the firm with bigger resources wins. Dito sa frontal attack, ibig sabihin front, diba? Head-on, sasabayan kita. Okay? Kung ano yung meron ka, meron din ako. Kung ano yung gagawin mo, gagawin ko din. Okay? So, kumbaga, frontal attack yan. Okay? Kumbaga, sabayan tayo, matira ang matibay. The bigger resources wins. Next, sa flank attack naman, ang gagamitin ko namang strategy dito, hahanapan kita ng kahinaan mo. Yung market gaps. Kung saan ka mahina, yun ang gagawin kong area kung saan ako magaling at malakas. Okay? For example, kung ang business mo ay medyo limited ang flavors, then dadamihan ko yung flavors ng aking product. Kung ang product mo hindi mo maibaba ang presyo because of certain cost of production, then ako naman, kaya kong ibaba yung presyo ko. Okay? In a flank attack. Kung saan ka mahina, yun ang kalakasan ko. Under the flank attack. Sinasabi, ang flank attack daw have a higher potential of success than frontal attack. Okay? Next, encirclement or blitz attack, attacking the opponent in several different fronts at the same time with the objective of taking away a big part of the opponent's territory. Okay? Kumbaga, papalibutan kita. Or kahit saang area, aatakihin kita. Okay? Dito, ang gagawin ko, ano yan? Parang, i-seclude kita or wala ka nang pwede pang labasan. Okay? Under opponent's territory, lalawakan ko yung aking distribution. Kung ikaw ay nasa Luzon area lang, ako hanggang Visayas and Mindanao. Okay? Kung anong ginagawa mo, sasabayan pa rin kita. Under encirclement. Next, the bypass. Ito naman bypass. Pag sabing bypass, hindi kita papansinin. Basta gagawin ko yung alam kong tama sa negosyo ko. Diba? Dadamihan ko yung promotion, gagalingan ko yung service, improve ko yung product ko. Kumbaga, hindi ko papansinin yung kalaban. Okay? I will do my own thing.
Basta ang alam ko, nakikipag-compete pa rin ako, pero hindi kita papansinin under a bypass attack. So kung ikaw ay nag-freebies ngayong buwan na to, nagkaroon ng discount coupon or nagkaroon ka ng sale, hindi kita sasabayan. Okay? Some other time naman ako under the bypass attack. Okay? Next, we have the guerrilla warfare. Implies waging small intermittent attacks to harass and demoralize the competitor and secure strong footholds. This type of attack is normally used by small firms against a larger one. So dito, guerrilla warfare attack, kumaga, kung ang presyo mo ay 10 piso, ibabaksa ko yung presyo ko. Okay? Para sa akin lahat lumipat yung consumer or mas maramdaman mo yung presence ko kasi mas maraming nag-shift ng consumer sa akin dahil nga binaba ko yung presyo ko kesa sa'yo. Okay? Under guerrilla warfare. O kaya naman, yung mga gumamit ako ng mga substandard product para maibaba ko yung presyo ko. Diba? So yun, under guerrilla warfare attack yan. Okay? Pababaan na lang tayo ng presyo. Next, ako naman ang market follower, yung is a challenger, di ba? So nakikipag-compete talaga siya head-on sa market leader. Pero kung pinili ko ay market follower ako, okay din ba yung market follower? Kumbaga lagi lang akong number 2. Lagi lang ako nakabuntot sa iyo or nasa likod mo lang. Okay? A market follower is a firm that decide not to attack the market leader or its competitor, usually out of fear that it stand to lose more than it might gain. Okay? So meron siyang fear na dahil alam ko naman hindi ko kakayanin makipag-compete sa iyo, baka mas malaki lang mawala sa akin or malugi sa akin, so might as well maging follower na lang ako. Okay? To survive, a market follower must know how to hold on its current customers and how to win new ones. Okay? Market followers are often broadly classified into counterfeiters, cloners, imitators, or adapters. Okay? So, ito na yun yung mga market follower. So, ilang classification yan? 3. Okay ba? Counterfeit, duplicate the leader's product and package and sell it in the black market. Cloners imitate the leader's product, distribution, advertising, etc. Ito yung mga namimeke. Diba? Ewan ko lang kung narinig yung balita nung nakaraan lang, itong month lang na to, yung nagkaroon ng counterfeit ng mga parang slimming tea or whitening capsule ata yun. Tapos nung chinek, ang laman ng capsule ay cornstarch. Pero parehong-pareho siya nung packaging, lahat nung doon sa original gayang-gaya, pero nung inimbestigahan, ang content ng capsule ay cornstarch. Okay? So counterfeiters ang tawag sa kanila. So the same price ang binibenta, pero ang laki ng kita nila dyan kasi nga ang content ng product ay cornstarch. Okay? Next, imitator. Ito naman yung nangongopya, yung mga class A, mga imitation, di ba? Ini-imitate pero hindi naman the same na the same. Ibang spelling, parehong tunog or parehong basa pero iba yung spelling. Okay? Or yung mga class A na tinatawag o yung mga japeke na binibili natin. Okay? Under imitators. Next, adapters either adapt or improve the leader's product and generally sell them in different market. Okay? So, kokopyahin ko yung product mo or i-adapt ko yung product mo pero sa ibang type of market ko siya ibebenta. Okay? Kung ikaw ay pang babae, sa akin ay panlalaki. Or kung ikaw ay nasa Luzon area, sa ibang lugar naman ako magbebenta. Under adapters. Next, being a market follower is usually not a rewarding strategy to pursue. Okay ba? So, sabi daw dyan, kung ikaw ay forever follower, hindi daw ito magandang strategy. Kasi, sumusunod ka lang or nakikigaya ka lang. Okay? Siyempre, mas maganda pa rin yung ikaw yung nauna, ikaw yung leader. Next, last one, we have the market nichers. Instead of being a market follower in a large market, some firms choose to be the leaders in a small market or market niche that does not attract the attention of the larger firms. The key is being a successful market nicher is specialization, which can be focused on the end user, customer size, specific customers, geographic area, product or product line, the quality price ratio, the service, the channel. Okay, market nichers can get to know their customer well
enough to meet their need much better than competitors while making a high profit margin. However, to increase their survival prospect, market niches need to be strong in 2 or more market niches. Kumbaga ito, maliit na negosyo lang ako, hindi ako makikipag-compete sa kahit kaninong negosyante or sa kahit kaninong brand. Basta kung ano yung specialization ng business ko, mag-focus lang ako doon. Ang tawag mo doon, market niche. Okay? For example, ang magandang example dyan. Kunwari, ako yung nagbebenta ng mga siomai. Di ba? Hindi ako makikipag-compete dun sa malalaking fast food chain. Di ba? Kung kiosk lang yung aking business, then naka-kiosk lang ako. Di ba? Pero mabibili pa rin ako kasi mayroon akong specific product na binibenta na iilan lang kami or halos ako lang yung nagbebenta ng ganitong product. So, ang tawag doon, market niche or small area kung saan ka mas kikita. Okay? Without really competing sa mas malalaking kumpanya. Ang tawag dyan, market niche. Okay? So, that's the end of our lesson 3. So, if you have any questions na hindi masyadong naintindihan yung topic, sa synchronous meeting natin, i-discuss pa kung mayroon pa kayong mga tanong. Okay? So, for now, that's the end of chapter 3.